Okay, it's rolling. Ang init. Ang init. Ang init sobra. Naka-aircon na nga ako. Ayoko na nga mag-light eh. Magla-light pa ba ako? Ako, naka-aircon na ako. Naka-electric fan pa ako dito sa harapan ko. Oh, brilliant idea. Ako rin kaya. Good. That's nice. Okay, so makeup na tayo.
Oh my God, I'm so sorry, Jean. So, anong gagawin natin? It's okay, just go on. So, I already put my cream foundation. I use cream foundation sparingly. Bobbi Brown shade. Ulitin ko lahat. Yeah, I'm so sorry. Shade espresso, this one. I try to use a darker shade kaysa yung sa shade ko talaga kasi ang putla masyado if I don't do that.